Bilang Kapampangan, isa sa pinaka-proud ako sa aming probinsya ay ang aming masasarap na pagkain. Alam nyo naman, kilala ang Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas. In this video, bibigyan namin kayo ng patikim sa mga sikat pero affordable na food spots dito. O Kenny, mga tamo! Hey there poor traveler, we are Vince and Josh. Dito sa Angeles City ako nag-aral kaya masasabi kong second hometown ko na ito. Sa previous video natin, nag-Korean food trip tayo. Search nyo lang din dito sa channel namin if hindi nyo pa napanood yun. Actually, 2 days kami nag-explore sa Angeles. Pero sa video na to, pinagsama-sama namin yung mga Pinoy restos na nag-showcase ng Kapampangan food. And para marami tayong ma-order, binitbit ko uli ang teammates kong sina Yosh and Pai, and si Ate Jen na rin. Before we begin, share lang namin na konti lang sa mga nanonood ng videos namin ang nakasubscribe. So please, don't forget to subscribe and ring the bell kung sa YouTube ka nanonood, and kung sa FB naman, like and follow nyo na lang itong page namin. Siyempre, una sa listahan natin ang sisig. Isa sa pinaka-iconic na Pinoy dishes. Pero alam nyo ba na ang mga unang sisig ay salad? Ang unang recorded na pagbanggit sa sisig ay sa isang Kapampangan dictionary noong 1732. And dinescribe ng isang Spanish missionary ang sisig as a salad na may green papaya or bayabas na may salt, garlic, pepper, and vinegar. Eventually, nag-evolve ang sisig into a pork dish. Pero isa sa mga naging turning point nito ay ang pag-establish ng Clark Air Base. Dahil hindi karaniwang ginagamit ng mga Amerikano ang ulo ng baboy, binibili sila ng mga Pinoy na mas mura para gamitin sa mga lutuin nila. Pasok, Aling Lusing! Noong 1974, nagsimulang gamitin ni Aling Lucia Cunanan aka Aling Lusing ang mga tenga and pisngi ng baboy para isisig sa kanyang karinderya. And dyan na-imbento ang modern day sisig o yung sisig na alam natin ngayon. The rest is history, sabi nga. Over decades, kumalat ang sisig sa ibang-ibang probinsya and marami na ring mga nadagdag na ingredients. May ibang naglalagay ng mayonnaise o itlog. May chicken sisig, beef sisig, and seafood sisig na rin. Madalas, serve on a hot plate. Pero if you want to go back to basics dito sa Angeles City, matitikman nyo pa rin ang original na sisig ni Aling Lusing. Pero unassuming ang lugar. Sa labas ay may mga nag-iihaw ng karne and may nag-chop ng sibuyas. Biniro ko pa nga si Bossing kung hindi ba siya naiiyak sa pag-chop niya. Pero sabi niya, ang nakakapagpaiyak lang sa kanya ay kapag iniiwan siya ng jowa niya. May ganon, bago pa kami nagpunta sa malalim na tsikahan, umorder na muna kami. Tipikal na karinderya or turo-turo ang galawan dito. Lapit ka lang sa mga nakadisplay na ulam, yes, may ibang mga ulam na available at doon ka umorder. Maya-maya ay sinerve na ang order naming sisig. 220 pesos ang bawat plate pero malaki naman ang serving. Good for 2 to 3 persons. Mainit na mainit pa ito nang dumating and topped with sili and calamansi. Pero dahil nga sa ulo ng baboy ang ginagamit na karne dito, medyo mataba so hindi na need ng egg or mayonnaise. Pero ewan ko sa inyo ha, pero ako gusto ko kasi ang lasa ng mask ng baboy. It's time for dessert! Although unang nakilala sa merienda items, naging sobrang diverse na ng menu ng Nathaniel's. Mayroon na rin silang rice meals and mga panghimagas. Nagsimula ang Nathaniel's noong 1994 sa San Fernando, pero dahil pumatok ito, nagkaroon rin ito ng branches, hindi lang sa Pampanga pero pati na rin sa Maynila. Dito sa Angeles, may 2 branches yata sila. Actually, nag-stop kami dito sa Nathaniel's para sa dessert. Pinakakilala kasi sila sa kanilang buko pandan salad na available sa iba-ibang sizes. Kumpara sa karaniwang buko salad or buko pandan, mas creamy ito. Parang ice cream yung consistency. Pero malalaki ang mga strands ng buko and lasang-lasa ang pandan flavored jelly. Umorder na rin kami ng halo-halo and mais con yelo. Pero si Yosh natakam sa pansit palabok at hindi na nakapagpigil. After nito, pwede ka munang mamasyal sa mga attractions dito sa Angeles. Pwede kang pumunta sa Clark. Andon ang Dinosaur Island and Insectlandia. Kung gusto mo lang mag-chill sa park, pwede rin magpababa ng kinain sa El Caballo Riding Stables or sa Air Force City Park.
Kapag nagutom ka uli, balik ka sa Angeles City for merienda. Isa sa mga pwede mong kainan ay ang historic Kamalig Restaurant. Historic kasi may higit 100 years nang nakatayo ang kamalig na ito. Pero noong 1980, it was converted into a restaurant. Maganda ang ambience dito. Kinip nila ang old kamalig na design ng interior pero wala masyadong kumakain sa loob. Pero mayroon ding outdoor area kung mas bet mong kumain al fresco. Actually, when we visited, parang may art event na nagaganap sa may patio pero open pa rin naman to the public. In-expect ko na ang signature nila ay Pinoy or Kapampangan dishes. Pero curiously, pinakakilala sila sa, wait for it, pizza! In fact, they market themselves as the home of pambansang pizza. Ang pinaka-bestseller daw nila ay ang Armando's Pizza na may ground beef, pepperoni, mushroom, green pepper, and Canadian bacon toppings. Pero mayroon din silang pizza options na may Pinoy twist. Dahil nasa Pinoy food trip tayo this episode, we ordered Doy's Kapampangan Pizza. Kapampangan kasi it's topped with ebon buru or salted duck egg, longganisa, and onions. Kakaiba pero masarap. Maaaring bias ako dahil Kapampangan ako pero nagustuhan din ng mga kasama kong Batanggenyo. Isa pang Filipinized pizza ay ang Marcos Three-Way. Dito naman, pipili ka sa 3 Pinoy flavors nila. Ang tuyo, tinapa, and classic chicken adobo. Medyo hati kami sa gustong flavor. Si Yosh mahilig sa tinapa, pero na-outnumber namin siya, so we ended up ordering the chicken adobo pizza. Dahil 3 lang ang toppings, very clean ang lasa nito. And nako-complement ng sun-dried tomatoes and kesong puti ang chicken adobo. Malapit lang ang historic Kamalig sa pinakasentro ng lungsod kung saan mo makikita ang Angeles Heritage Park. Kung gusto mong magpagutom ng konti, pwede kang dumaan sa simbahan o sa mga museum sa paligid. Tulad ni Aling Lusing, isa pang local legend dito sa Angeles, si Aling Milagros Gomez or Mila for short. Nagsimula ang Milas noong 1989 nasa humble sari-sari store pero na magkaroon ng demand na mag-serve din sila ng pulutan, nag-expand ito into a karinderya. Yung sari-sari store roots nila, mababakas pa rin pag tinignan mo ang kanilang takeout counter sa harapan. Pero kapag pumasok ka, unang babati sa iyo ang eatery setup na ito sa parang garage nila na may ilang tables lang. Akala namin nung umpisa ay ito na yun. Pero wag ka, mayroon pa palang mas malaking dining area sa air condition sa loob. Pero dahil ayaw naming mag-amoy ulam, mas pinili namin dito sa labas. Mas kaunti and tahimik kasi dito. Signature dish nila dito ang tokwat baboy, kaya't yun ang in-order namin. Like most other versions, they use tofu cubes fried until golden and crispy. It's served alongside chopped na tenga ng baboy na may homemade sauce, onions, and generous heapings of celery on top. Kakaiba ito sa usual tokwat baboy na nakasanayan ko kasi una, magkaiwalay ang 2 main ingredients. And ikalawa, mas nangingibabaw ang alat kaysa asim. Sa totoo lang, more than sa tokwat baboy, mas nagustuhan namin ang kanilang sizzling sisig na popular item din sa kanilang menu. Madalas ay nakakasama sila sa listahan ng mga pinakamasasarap na sisig. Kumpara sa Aling Lusings, mas makarne ito, pero kaiba ang pag-prepare nila. Sa tingin ko, parang deep fried ito and then mixed with onions and chili. Texturally, iba ito sa usual sisig kasi mas crispy pero taste-wise ay malapit naman sa nakasanayan. Pero ang pinaka nagustuhan namin dito sa Milas ay ang kanilang tocino barbecue. Bawat serving ay binubuo ng 10 sticks. Sa hindi nakakaalam, ang tocino ay pork na cured with sugar. Ang sarap ng combination ng tamis ng tocino and ang smokiness na dala ng pag-ihaw. Best enjoyed with vinegar. Sobrang nagustuhan namin na nag-take out pa kami para mai-share sa bahay. Okay na lunch stop ang Milas and Aling Lusings. Pero medyo similar ang vibe and offers nila, so kung gusto nyong iba-ibang klaseng matikman kung magpo-food trip kayo sa Angeles, pwedeng pumili na lang kayo sa isa sa kanila. Pagkatapos ng dinner, naisipan namin to make one more stop sa Susie's Cuisine.
nakilala sa iba't ibang local kakanin like tibok-tibok at sapin-sapin. Pero ngayon, may mga rice meals, pansit, and cakes na rin sa kanilang menu. It was established by Anisha Aison noong 1972 bilang maliit lang na kainan dito sa Angeles. Pero dahil sa sarap ng kanyang mga ihinahain, naging household name na rin ito dito sa Pampanga and mayroon na rin silang branches outside the province. Sa totoo lang, dumaan kami dito para sana bumili ng mga pasalubong. Pero natakam kami so nag-decide kaming kumuha ng table at dito na kumain. Mostly desserts ang in-order namin. Si Ate Jen nag-crave ng crema de fruta and leche flan makapuno. Si Pai naman, ube halaya with latik ang natipuhan. And si Yosh, well, ang in-order niya ay dinuguan. Akala ko ba dessert lang? Gutom na gutom yarn? May isa pang bestseller dito sa Susie's na hindi ko nakita sa menu. So tinanong ko kung available pa. Fortunately, may one last order pang natitira and sure akong hindi pa ito natatry ng mga kasama ko. Ang mochi! Similar sa Japanese mochi, gawa ito sa sticky rice, rolled into balls, and filled with bean paste. Pero dito sa amin sa Pampanga, sinasawsaw ito sa sauce na gawa sa coconut milk or gata. Sobrang sarap nito, promise. Lalo na kung may init-init pa. Sabi nga ni Yosh, para siyang deconstructed na ginataang bilo-bilo. Bago umuwi, bumili na rin kami ng mga chicharon at iba pang pasalubong items. Ayun na! If you need more info about traveling to and around Angeles City or Clark, bisitahin nyo lang ang aming website www.theporttraveler.net. Mayroon kaming sample itineraries and budget breakdown dyan. Sa susunod na video, we'll take you to Iloilo and Guimaras. Wag na wag mong i-miss yun, so follow or like us on Facebook or subscribe kung sa YouTube ka nanonood. Tap mo na rin ang bell icon to get notifications kapag up na yung next videos namin. Kung mayroon kayong questions, i-comment nyo lang sa baba or message and follow us on Instagram, Twitter, or TikTok. Just search at The Port Traveler, single L. Pwede nyo rin kaming i-follow sa The Port Traveler Podcast sa Spotify or Apple Podcasts. Yun na muna sa ngayon. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!